Ang pagluluto talaga ng okay, kailangan mabilis. Kailangan mainit yung kawan nyo. Kailangan pabilisan talaga para maraming customers, marami din tayong mabibigyan. Para hindi din natatambak yung tao sa harap namin. So yung okay namin, yung Tony's okay, sa mga bumibili sa amin, sa mga pabili pa, yung okay namin, hindi siya sobrang nipis. Sakto lang yung kapal niya. Pero yung outer part niya, crunchy. Pero yung middle part niya, medyo malambot. Pero luto naman siya. Tapos minsan nag-ano sila na bakit ganun lumalabot. Kasi deep fry po talaga ang okay. Once na, lalo na pag bagong luto. Pag nakukulob, talagang lumalambot po talaga. Kaya mas maganda yung nakatulo na. Ganyan ang itsura. Pag nakatulo yan at nahanginan, mas okay po yan. So, ang Tony's okay po, crunchy outside but chewy inside. Oh, gusto mo yon. Mas pinakamasarap yan, lalo na sa suka namin. Pag binuhusan nyo yung suka, dinip nyo yan sa suka namin. Suka namin the best talaga. Tony's okay, ang pinakamasarap na okay sa buong Malabon. Promise! Yeah! Pag ganyan kasi typically lagi sa akin tinatanong anong pagkakaiba ng okay namin sa okay nila. Sa masabi ko lang talaga, iba-iba kasi talaga yung okay namin. So usually talaga sa lasa tsaka sa suka. Pero yung ingredients namin, same lang. Sa lasa lang talaga tsaka sa pagkutungo mo sa mga customers, syempre. Yung suka ko talaga panlalabang ko yan. Promise. Alam niyo na mga customers namin na everyday bumibili, online bumibili. Alam nila yan. Yung process na pagluluto ng okoy, una, lalagyan mo ng toge. Yan, toge. Layering tayo. Toge, and then kalabasa, and then pang third part is yung hipon, and then last part, yung galapong mismo, para magsama-sama. Pag hinulog natin, all together. Marami nagtatanong bakit dalawa yung kawa ko. Wala lang yon, pangdagdag lang. Charis. Hindi, kasi ito, sobrang init. Ito, sobrang init. Kasi ito, pag nabuo na siya, yan, di ba, buo na. Oh. Dito natin nilalaglag yan, para more crispy, tsaka pati sa loob, lutong-luto. Double fry ang ganap natin dito sa okoy. Kasi ang usually talagang gustong-gusto ng mga taga Malabon, hindi naman masyadong kanipisan, yung may laman din naman. Tapos, crispy, kahit papano. Regards naman po sa kinakamay, malinis po ang kamay ko. Ganun po talaga kasi ang proper na talagang pagluluto ng okoy. Kasi pag nag-gloves po, sobrang init po dito. Matutunaw po, na-try ko na. Kasi nagbabasa po ako ng mga comments, nag-try po ako. Pero natunaw, dumikit sa daliri ko, nagkasugat lang ako. Kaya hindi ko na siya inulit. Pero malinis naman po ang kamay ko habang nagluluto po ako ng okoy. Kaya don't worry po. Siyempre, hindi ko po kayo masisisi kung may mga tao talaga na ayaw na kinakamay. Kaya pasensya na din kung ayaw nyo. Pero ngayon, ganun talaga yung pagluluto ng okay namin dito sa Malabon. I am Lyra Lutaw. Ako po ngayon na nagmamanage ng Tony's Okoy, kasama po ang asawa ko. Nag-start tong Okoyan since 2006. Luma pa po yung palengke, nandun kami sa baba. Kami po yung kinakabungad. Tapos third generation na po kaming humahawak nito ng asawa ko. And so far po, okay naman. Bless us Lord, okay naman po ang negosyo. Minsan matumal, part ng negosyo, pero laban lang. Nung nag-boom talaga yung Tony's Okoy, umaabot kami ng morning pa lang, nakaka 200 pieces na kami. Iba pa yung orders namin through online. Minsan nga yung pasensya na po pala sa lahat ng hindi namin na re-replyan nung mga panahong talagang sobrang dami pong orders. Kasi hindi po namin lahat ma-accommodate. Sobrang dami po talagang walk-in na pumupunta dito at dumadayo. Maraming salamat po. Sa negosyo naman po, okay na okay po. Dapat po talaga okay ang sagot. Kasi ang katumalan, normal lang yan. Hindi naman lagi mabenta. Pero as a negosyante na, yes. Tanggap ko na matumal, may mabenta. Pero laban pa rin, araw-araw magtitinda. Kaysa naman zero. Talagang gagalingan mo lang, sisipagan mo lang everyday. Dati, hindi naman kami nakakahawak ng sobrang laking pera. Pero ngayon, nakakapag-ipon na kami. So, ngayon, evil eye, nagpapagawa kami ng bahay. Thank you, Lord. May savings kami. And nakakatulong kami sa pamilya namin both sides. Sobrang laki talaga. Langan, sipag lang. Araw-araw tinda. Kung hindi mo, kung matumal, okay lang. Mabenta, mas okay.
Pero ang start na ano namin, regular 50, overload 90, and meron kaming special 75. So yung overload namin, usually nakikita nyo na siya sa mga Facebook, blog, marami po talaga siyang, typically marami siyang hipon. Pero ngayon, kasi may mga tao na hindi naman masyado, pero gusto nila tumikim ng okoy, meron kami ngayong ginawang special okoy. Marami rin naman siyang hipon, pero hindi naman nakaka-overwhelm. Pero ang overload namin, panalo pa rin yun sa madla. Punta po kayo dito sa Concepcion Public Market. Tapat po ng simbahan, papasok po kayo sa Eskinita. Makikita nyo po ang Tony's Okoy. Open po kami 8 a.m. hanggang 8:30 p.m. Punta po kayo dito. May tinda po kami everyday. Maraming salamat po sa inyong lahat. Na special? Oh. City of Malabon. Ay, naku. Pagtitimpla ng mga hipon, kalabasa, tsaka toge, nilalagyan ng butter. Ilan sa inyo, sir? May-ari yan. Lang po wait lang po. Wala pa po. Kay sir na yan, 3 regular.